Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Minsan, hinahalikan ako ni Ami as a friend. At least. Pero bakit ako na-fall? Feel good morning po. Close friend ko po si Ami. Normal na po sa amin ang touchy-touchy kami sa isa't isa. Ako po pala si Gerard. Isa rin po akong follower at listener ng inyong programang Mga Katas ng Nakalipas. Para kaming magjowa ko lang, tits. Holding hands, nag-aakbay, minsan nagyayakapan. Pero na-realize ko na kapag naging touchy kami, iba ang nararamdaman ko. At ayoko naman pong isipin ni Ami na sinachansingan ko lang siya. Pareho naman kaming single, pero may kanya-kanya kaming dinidate. Dati na po kasi niyan sinabi sa akin, Kolantits, na wala kang talo-talo. Tropa. Pero di ko po maiwasang ma-fall sa kanya dahil napaka-sweet at napakalambing niyang babae. At dito na, nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Hoy! May something na kayong dalawa. Uy, kayo na ba, Gerard? Huh? Ewan ko dyan. Talagang may something kami, no? Something special. Kasi magkaibigan kami for the longest time, di ba, Gerald? May pasandal-sandal ka pa dyan. Pauldingas-uldingas. Mag-expect yan. Masama ba sumandal sa kaibigan? Tsaka hindi kami basta magkaibigan, close friends kami. Trixie, ikaw napaka-botomesa mo talaga. Pwede naman sa akin ka! Botomesa! Trixie, botomesa. Di ba gusto mo naman botomesa? Di ba hindi ka naman talaga top? Sa bagay. Trixie, botomesa! Teka
Pwede ka rin naman sumandal sa akin, Ami. Ba't ayaw mo sa akin? Close friend ba kita? Ikaw, friend, gusto mo, may mali siya ka kasi. Natural! Gerald- Lalaki ako eh. Gerald, say, dali, etong sarap nito. Grilled salmon. Game, Ay, sana all! aray ko. Diyan ka nga kay Trixie. Ito si mo parang tanga eh. Dali na. Nagpagupit ka ba? Gwapo mo, bagay sa'yo. Ganyan lang. Uy, ano ba talaga kayo? Magjowa ba kayo? Ba't ganyanan kayo, Ami? Porke magka-holding hands lang, magjowa na. Uy! Malapit na yun sa lips. Dito na yun sa gilid. Sa lips ba? Malapit na nga. Mas sa lips ba? Hindi. Oo. At di nyo ba kinikis yung mga close friends nyo, no? At saka, Ako, i-kiss mo ako. hindi kita close friend, Kadiri ka, Bong. Kadiri ka. Ano ba? Kakantsawan na tayo dyan, oh. O ano naman, tropa naman mga to. Ay, grabe, parang nafo-fall talaga ako sa kanyang bango pa niya. Wag, kasi kaibigan lang kayo eh. Kasandal lang kasandal lang. Kasi- Alam mo, ang swerte ng magiging girlfriend nito. Napakalambing eh. Hoy, babae. Kumusta yung dinedate mong si Danny? Kahapon kami magkasama. Ano? Tas kayo, Gerald? Tas kapon Danny? Ano yan? Bakit mo i-compare si Danny kay Gerald? Nanliligaw yon tropa to. Bakit mo kinukumpara yung hindi magka-level? Bagay sa bagay. Ouch, pero sige lang. Kailangan maagaw ko siya kay Danny. Hindi ako mapapahuli. Ano? Subo, dali. Ikaw naman, kain ka. Subukan kita. Mm. Diyos ko, kumain din siya. Kainin din kita. Papakain din kita. Uy, nakatulala ka dyan. Masarap ba? Siyempre, ikaw sumubo eh. Yun lang. Na-awkward po ako, Colin Tits, pero gusto ko naman yung feeling, lalo na pag dumidikit na sa akin si Ami. Feeling ko magjowa kami. Basta ninanamnaman ko na lang. Kahit kinakantsawan na kaming dalawa. Pero sa tingin nyo, may feelings kaya si Ami sa akin, Colin Tits? Ayan. Kaya, para mapigilan ang nararamdaman ko, ako na ang kusang umiwas. Nafu-fall na ako eh. At dahil doon, medyo nanlamig yung friendship namin. Taba ng pisngi mo. Uy. Ano ba? Baka madumi yung kamay mo. Bakit? Ulit ka ba? Parang hirap mo i-joke ngayon Da? Gusto yung date nyo ni... Ano kinain mo? Kumain ka ng boy bawang. Bakit? Kahit naman Bantot eh. Kumusta yung date nyo ni Danny? Kwento ka naman. Ay, eto nga. Grabe, ang sweet niya sa akin eh. Kasi, gusto kong coffee. Tapos pagdating ng Starbucks, parang ayoko na pala. At saka daming tao. Sabi ko, pwede lipat. So, tinitest ko lang naman yung patience niya. Tapos, alam mo, hindi na ako nagsabi ng kung saan yung gusto ko. Dinala niya ako sa favorite kong pizza house. Kumain kong pizza. Ang sweet. Tapos yun, napaka-gentleman niya nga eh. Sakit naman. Nakakatuwa. Tapos, Kala ko. tinake outan pa ako tsaka yung aso ko. Totoo. Napaka-sweet. Kaya sabi ko sa kanya, good night. Tapos sabi ko sa kanya, may miss ko siya. Pero syempre, no, Bakit hindi. kasi tinanong ko pa? Pero syempre, dapat wag siya mag-expect. Sinabihan ko lang siya ng mamimiss ko siya kasi syempre may pagkain. Dapat Pero may- yun, green flag ba siya, friend? Ha? Green flag ba?
Yung alin? ganun, siya, yung mga ginawa niya kagabi sa date namin. Anong ginawa niya? Aray ko. Gising ka ba? Ang dami ko nang kinuwento. Ang layo ko na ng kinuwento ko. Ay, sorry. Naitae ko na nga yung pizza eh. Asan Sorry. ka ba? Parang wala naman tong tatanong-tanong tapos di nakikinig. Green flag ba si Si Danny. Danny? Ay, red flag yan? Yung ganyan? Red flag pa din. Sige. Sige, sa next date na lang, itatest ko na lang siya sa isa ibang niya, ugali niya. Ikaw, kwento mo, yung nililigaw mo. Si Shaira? Oo, si Shaira. Ano? Pagsisilosin ko rin to. Si Shaira? Oo, malambing siya, malambing. Parang ikaw. Talaga? Pero grabe, sobrang lambing. Talagang, parang linta kung makakapit sa akin eh. Mas malinta pa sa akin? Oo. Ay, dapat lang matalo niya ako, no? Kasi gusto ko, deserve mo yung magiging jowa mo. Diba? Deserve mo Hindi yung... naman nagsiselos. Tsaka, alam mo, habang nagkukwento ka, ang glowing ng skin mo, ibig sabihin, love na love mo talaga. Kung alam mo lang na ikaw yung gusto ko. Green flag siya sa akin, kahit di mo ako tanungin. Green flag! Kailan kayo mag-date ulit? I-date mo mamaya. Uwi na ako para makadate kayo. Sige na. I'm happy for you. Ba't mo ko tinutulak dun? Kasi nililigawan mo siya? Kanino ka tayo tutulak? Sige na. Huwag ka nang mahiya. Okay lang sa akin. Uwi ako maaga. Happy for you. Naramdaman niya ang pag-iwas ko, Colin Tits. Ginawa ko po yun kasi nagsiselos sa buko dun sa Danny na yun eh. Pero yung totoo, hindi naman na kami nag-date nung Shaira. Hindi ko rin siya type. Sinabi ko na lang na sweet siya kahit hindi naman. Para magselos pero lalo siyang kinongratulate pa ako. Kaya makalipas ang ilang linggo hindi kami nagkikita, hindi na kami nag-uusap. Biglang na-miss ko na naman si Ami. Musta? Lang. Ano? Kailan ka free? Tagal na tayo hindi nagkita, hindi na tayo nagkwentuhan. Busy ako. Busy. Dami kong ginagawa ngayon. Pasensya na. Grabe naman. Pero dati-rati. Dati yun. Sige na, may gagawin pa ako eh. Uy, taga lang. Baka pwede naman tayo magkita sa weekend. Bakit? Wala. Hindi. Ano lang, catch up lang. Sige na. Pagod ako sa weekend. Wala pa ngang weekend, pagod ka na. Kasi dami kong ginagawa, hindi katulad mo, no? Mayaman na, nakatambay lang. Mayaman. Hindi naman ko mayaman. Nagtatrabaho nga rin ako eh. Sige na. Para naman tong Ayoko, madami akong gagawin. Sige Ako na, na bahala. baba. Pizza, kape, ako bahala. Ayaw, diet. O salad. Sige na. Ayaw, diet. Saka may salad na padala si Danny sa akin. Dani na naman. Tayo naman nag-uusap eh. Sige na. Ay, Please, opo. one time. Kukulitin talaga kita. One time lang. Sige na, please. Pag kinulit mo, bababa ko to. Bababa ko tong telepono. Pag kinulit mo ako. Magkita tayo. Sige na. Parang may tropa eh. One time lang. May sasabihin na ako. Importante. Chat-chat kita. Kung okay.
Bye. Sige. Grabe, ang cold naman nun. At natuloy din kami, call and teats, pagdating ng weekend. Kumusta? Okay lang, gumawa po Ano naman, ba't parang ayaw mo na magpahag? Huwag mo akong hawakan. Okay. Sige, upo ka. Wag mo na akong order, kasi alis agad ako. Ilakad ako. Kala ko ba lakad natin to? Hindi ako pwedeng magdagdag ng lakad. Kailangan nakafocus yung buong araw sa'yo. Hello? Ano, may sasabihin ka ba? May share ka? Ano, kamusta na pala yung... Sino ba yun? Shaira, wala Shaira. na yun. Sino bago? Wala. Ano? Ikaw sana. Baliw. Bakit? Ano, wala nang sasabihin? Miss na ako. Ikaw nga sana eh. Wow, serious face. Seryoso? Oo nga. Bakit? Matagal na kitang gusto. Alam mo naman yan. Kaibigan lang tayo. Bakit mo ako magugustuhan? Hindi ko alam. Na-fall ako sa'yo eh. Siya nga pala. Ano Kami yun? na ni Danny. Ha? Kailan pa? Hindi na importante yun. Gusto lang kitang informed bilang may pinagsamahan naman tayo. Tsaka magtropa tayo. Tsaka sana kung dati mo yung sinabi. Okay pa eh. Kaso wala na. Kumbaga lumipas na yung panahon. Sorry. So, alis na ako. Dapat pala sinabi ko yun dati. Siguro. Kasi ikaw yung lalaki. Alangan naman ako. So, yun. Anyways, thank you sa time mo. Pero... So, hindi na ba tayo magkikita? Magagalit si Danny, boyfriend ko na siya eh. Ayaw niya rin na may something pa ako sa ibang mga lalaki. Siyempre, as respect ko sa kanya and sa aming relationship. So, yeah, sorry. Thank you Bye. Ami,